guys, good afternoon ngayon. Shout out dyan sa aking mga taga-subaybay. Yan, si Jacob Kulitan TV, yan, si Mark Mechanic, Michael, yan. Kasamahan natin dito guys. Nandito ako ngayon sa Riyadh, Saudi Arabia. So ngayon, meron kaming gagawing ilantra. Itong ilantra na to, ang complaint niya ay maingay. Umugong sa may harap sa gulong daw. So nung tinik namin, ito yung problema. Yan guys, pag umugong yan, mga driver dyan, may-ari ng sakyan. So pag maugong yung sakyan nyo, pacheck nyo kaagad yung wheel hub bearing. Ito yung naging problema. Kaya akala mo yung aeroplano na pakyat. So yan, para makabigay tayo sa konting kalaman, lalo-lalo po sa may mga-ari ng sakyan dyan. Saka ano, at may mga ilantra dyan. Ilantra. Yan, madalas namin pinapalitan. Yan, madalas yan. Basic. So, yan ang basic. Then, kabilaan yan kasi Kabilaan yan. mas maingay yan. Oo, masyadong maingay. So yan, kaya kabilaan namin pinalitan. So ramdam nyo naman yan. Ramdam nyo naman yan pag inikot nyo. Yan guys. So sisya na dyan, at ngayon lang ulit tayo naka-upload. Yan yung lanta natin. Lanta. Yan. 1378 minutes gone. Let's, yes. Ada simbol? Yeah. Oh. Yan. Ada ka, Mr. Sir? Ada kasir, ada. Ay, ibig sabihin may prepare lang. Sila na. Yan, ito yung sa kabila guys. Yan. So yan, mga ka-sniper dyan, mga driver dyan, yan. Pag may naramdaman kayo maingay, nakala mo yung lumilipad kayo ng aeroplano masayt sa tainga. So ito yun, wheel hub bearing. Yan ang chichikin nyo kagad sa mga sakyan nyo. Yan ang madalas sa bumibigay pag maingay na ubo. Yan. So yan guys, hanggang yan lang muna tayo mga ka-sniper. Sa muli natin mga video. So sana nakabigay tayo ng konting kalaman sa inyo. Shout out dyan sa aking mga taga-subaybay. Sisa na kayo, ngayon lang ako ulit naka-upload. So yan. So hanggang sa muli guys, maraming salamat. Ay, salamat, salamat.